Tapos huwag eh. Bukod ko niya. Ha? Sa rin pa na dito. Sigara. Kakay. Mani kakay. Karoon dito ka ari dito. Hindi totoo yan. Karoon dito ka ari dito. Asa din yung maday? Argaw. Argaw? Isa sakyan mo rin. Saan ko mga kuyog. Ito pangitagin la. Asa ka sila. Ada kay kuyog? Ano, daghan. O, taga-Argaw siya. Asa ka sila. Kita siya papa kay palatahon ko na siya. Antindi mo rin. Ako ang kinakwento ko sa inyo, totoo. Palatahon, nagbrano ka. Mo man akong gusto. Mo man akong gusto. Ano siyang sagot? Ha? Kasi nga ni mo. Layas dahil lang, palatahon siya papa. Wala nga mga palatahon, nagbrano ka na siya. Okay naman siya, mamulay ko gusto. Dati. Kasama ko lang. Nakaman na may Hindi lagi siya, nakatarukan lagi siya nga. Bilate, bawa kong labi. Kana, ganang tanah. Kinsa man ang magikuha, kinsa man siya siya. Wani ngalan. Tagadiin mo ka. Argaw. Oh, layas na lang ka. Oh, layas na lang. Huwag kiniplayas ako. Palayas na. Sunan niya, talikod, patanaw, sinulog. Oh. Suon niya ka na. Ano pa rin dito dyan? Last minute. Ala, babay. Pareha dito kasing kasi. Babay sa kasing kasi. Gusto sa gahi kay siya mga tuto. Ka-plastic Sa mga ipanood, ana, uy. Asa may mga kaupan? Hindi man. Ala, may. Wala, gisod mo siya. Uy, day, asa di mo mga kaupan? Narito dito ay. Nawala man dito. Kaming dito anan, lingkuran. Sakti? Sisod ang may friend. Dili mo reply. Pero na sisod ang may friend. Tutoy. Ay, day, imong mama, papa, di ka nahanap ka. So, kanan ka mag-girl. Oh. Ano ka? Kasi papaong kasi nagpapag sundalo. Yan kayo magkuyog di ay. Uy, mo ingon man ka na. Nagbinabayad sa sila. Uy, Dili. sundalo. Mga fan ko ba, mga friend. Asa man nyo sa Argaw? Langtad. Papaong sa sundalo siyang papa. Ay, kumuha na na. Niya mo ana din na. Dili siya padong. Dili siya. Uy, ikaw na, lorninan na. Uy, ikaw mamili mo ko, sige kagayagi dire. Ato rin, nag-shooting ka. Panito wala oy. Sabi na mo, mami ko, shooting competition. Wala oy. Grabe panita. Grabe ka, friend, sunay wala. ka, kaso ay pag-ana sila. Chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chilling with my homie. Chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chilling with my homie. Chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni. Wow naman! Wow! Wow! Sunato. Sige, sana na sabi. Saan ka? Sagati ka, boss. Osba, osba. Uspa lagi, uspa. Ako na, uspa. Chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni, chilling with my homie. Hindi ko kakuha. Hindi ko kakuha. Ha? Hindi ko kakuha. Kaya ha. Hindi ka nagkuha? Ano na lang, anay? Kaya, Dara. Osba ko na. Oh. Ako to dito mo to na. Lagi ko diri kaniha kay. Wala man. Nani sila? Kota na siko. Sila. Kota siko lagi diri kaniha kay nangita ko nila ba. Ya, kaulit ka hapon ba? Siyot lagi kay kang sinila. Ako ba siguro.
Sa kuan maning kuan. Manghod ba manghod. Inis mo. Kaya ako kuan Wala wala na di mo dai. ka 16. 16. Wala sweet pa kay. Oh my God! Wow! Nilayas na kamasan na eh. Balo ka ani. Ha? Balo ka ani asis mo ka uli. Kano sarap ka nilayas? Karon ra? Oo. Karon pa? Gat sa gikaw yang imo pagkababay imo jud na may uban na wala na. Uy, ayaw, iladlad mo pagkababa. Ay, siya mo jud giladlad. Imo masana. Usa din na imong gisulog. Ana na basig mo ron naghihimo chu. Ya anak lang ganahan man kuan ni. Halo ganahan lagi siya. Ganyan ka chugha. Usa di ay mo hadi ay. Dai man kayo tanaw mo gan. Lapo man mo. Ganahan ka naman kuan ba kanang bukay o sa tingkas. Ganahan ka naman kuan ba kanang bukay o sa tingkas. Ginagawa mo. Atong mapeso, ayos na to. Bilhin kong ginan sa kanya, ha? Dili uy. Bayad ko sa dili, bayad sa kasenta. Bayad sa tinawon. Wala kang ganahan. Mo bitaw nga. Kuan ako si Papa. Nang tayo yung cellphone ko. Tama to. Wala. Open yung cellphone. Wala 3-2-1 na. Ha? 3-2-1 na. Ha? 3-2-1. Alas 3:21. It's time to stop! It's time to stop, okay? Alas 4 ba ni kuan? Kulata kasi ha? Oh. Mo ta ni layas sa mukha. Okay. Hindi ka pa nag-ato na. Braso sa yan. Panty sa bra. Kubog ito si kuan. Ha? Kubog ito si Papa mo to siya nga. Kubog siya. Uy, hubog yan papa. Pagkakita again anak siya. Gibukbok siya. Pila mukbok magsuot? Kuan 5. 5 ka. Magwangan ka. Oo. Kani akong kuyog yung mga kuan na to ako mga suon uban. Imo tayo son. Buyo. Ay maron. Ito man to ni nawala mas lamog tayo. Nga, Adrian. Ardayan. Oh, mo ta to. Naari ko di kanihan ni agi ko ni wala man sila. Ay, gibiyakan din sa puyo. Oo. Kita na sila. Wala man sila. Eh, nasa ka nang bra. Ito hinatag yun ni kuan ay ate, ang ni pangayo ba kay kanang kuan. Di man imong ate. Dito ay. Para ko kung ko kaila to ni ako lang si ate ba. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Puso ay nalumbay na. Hindi tayo pwede inagtagpo, pero di tinadhana. Hindi na posible ang mga puso'y wag nating pahirapan. Suko na sa laban, hindi tayo pwede. Ako nila lagi sa dayon. Hoy, bayan! Bawal ako ito. Ano lang ka yan? Wala na pa isa-isa yun. Nana ko na mo. Oo. Sipay ko. Ay, nabantay ka, Day? Uy, laki kay kalkuan ba niya? Nagplastic ka. Nagpantay, sabi ka, nagpantay ka. Oo. Nagbango ka, magkaroon ka. Makita nimo, kaya nimo. Yung papa di ako sukot, nagnana siya, ang laya siya. Dili siya dili nakakwarta. Kung sa ko ganahan mamanti kay kanang kuan, lusot ang kuan.
banti pa. Nagpanan, Wala ka sa papa niya ba? Limang ko may baba man siya. Ganahan man sa ginday siya. Lemong tupi, anong lemong tupi? Nagkaan. Sa magtupi Ito, taga-mua po. Buang ini bayo lagi dang. Kader, ito siya te. Hindi ra mo diay sa cellphone. Narbaho ko dire. Baka pala pag trabaho dire. Narbaho ka, magtarong ka, buwan maka. Kita sa kagingon ana. Tarong ka sa nina. Buwan sa kag doon ka na mo mo kasi ni papa. Ito, nasuko gid siya. Mo sa laing mo kayo kanang lantawon ba? Oo, kita lain ko ka. Ngilad mo kayo. Sino sa papa niya? Nina o natural na sinina niya. Narbaho ko tarong. Size pa ilan ka? Oo. Tarong. Asa ba sargaw niya? Kuan ka ng langtad. Ha? Langtad? Oo. Ugag tupuan nila, balina niyo maday? Layo ra pud na. Ha? Layo ra pud kami sa mga. Ako ra pud. Ko pa na sa unang ay pingping. Nilayas ka. Ang sarap ang Anak lang nilayas mo pa. baboy. Kuan. Ganda kang mga bugoy din. Indo ta di sa inyong kwasa. Mo ni kag kwasa mo. Yan ni utso na ka. Manna, niya dito ay kailang ati lagi. Okay, sa ngalan na to, wala sa kaila to. Sa ngalan na to. Ate ka, huwag ka kibaw. Ako rin pang ate. Cellphone. Sayang kayo. Ha? Sayang kayo. Wala ko sa pekan mo ni mo layas mo nga to sa mga. Ako yung kwarta eh, kapalit yung cellphone sa... Ha? Ako yung kwarta eh, kapalit yung cellphone. Ako ni balik dyan, wala na sa cellphone. Ay, at least ka sa pekan mo Ano mo. Facebook? Tanaw ko na kong. Tanaw ko nga magpapaba. Kuan mo to, kanang... Para kuan ba? Para ng Korean ba? Ay, profile. Ang kuan, kanang name sa kuan. Tanaw ko na may. Lubat. Lubat. Balik ka lang na. Sa may gusto ko mo wala kay. Wa mabot ka karkar na. Sa may pakaon mo din. Ulit na ha. Playa na ninyo, profile na. Ha? Playa na ninyo. Yatang sa isa. Ako ba na? Shout out Ricky. Ricky, si Walter E. Camunias. Shout out kay Kuya. Ya, ikaw ate, asi pangalan mo te? Si Tinay. Si Ate Tinay. Ikaw, ma'am. Ma'am Mercy. Oli ka po. Sa noy ka na. Ma'am, nakita ka to, ma'am. Si Loren. Nagtuod yung nito. Tinuod. Unsa din ang istorya te? Unsa din ang istorya? Nang ninglayas siya sa ilaha kay gikulata sa siyang papa kay masuko siyang pagkabayo. Di ako sa tigitabangan. Unya, unsa man mo te? Ako istorya nga. Manarbaho diri para guwapa kay katanawon. Ayaw ani kay masuko jud imong papa sa imong gibuhat. Para makasugod kay nga nindot ka sa nina. Masuko jud imong papa kay murang kakuan ni ani sa nina. Oh, si mga mo tayo, shout out ka na mo. Second Mandria. Kani si... Kuan mangkugo kanang tigtanaw ko sa inyong. Thank you. Yeah. Ma'am, ano mga mo, ma'am? Ma'am Mercy. Thank you. Ah, joke na din na. Oh, vlog. Sa tatreta. Oh, hindi mo Oh, lucky dyan na siya. Kita ko nga. Ano ba yung sa bayo? Tara kayo kawan. Ano mo kayo mong kauban? Chicken wing, hot dog and bologna, chicken and macaroni. Para. Klaro mo kay siya siya. Oh, aska to guys. Subscribe dyan mo, ha. I-share to your friends. Thank you. Yo, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, share, comment mo sa inyong suggest nga among baton sa vlog. Yo guys, mo palit mo glitson adto na mo Mercer Ruel. O Capras. Shout out nila ni Ma'am Mercy. Ate Tinay, Saint Madrial, Walter E. Camunias.
shout out po ani nila nga supported kaayo. Bella Xiao, Cristel Liporgo, Marvin 130 Vlog. Og sa mga new subscribers, Dan Covers, Jomari Laguna, Alan Apakahan, o si AG Dayanan. Og sa tanan-tanan nga ni-subscribe and sa mga avid viewers. And comment po guys kung sa'yo ganahan nga i-vlog na mo. Follow din mo sa among Facebook page as katubayan kaya ito na mo i-post dito ang update. Thank you for watching. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. I can never get attached. When I start to feel I'm attached, somehow I was in a feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all you want from me. I just want your company. Girl, it's obvious, elephant in the room. We're part of it, don't act so confused. And you love starting it, now I'm in the mood. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before and I won't be a victim. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. So why you tryna fake your love on the regular when you could be blowing up just like my cellular? I will never let a shorty go and set me up. Only thing I need to know is if you wet enough. I'm talking slick back, kick back, gang sipping 40s. You keep playing nothing every day with your shorty. Mismatch fits, that was way before you know me. Got a lot of love, but you better save it for me. We play games of love to avoid the depression. We've been here before and I won't be a victim. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fuck around like I'm brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view, yeah. You straight. I love the way you stare at me with my this is something you should have. Baby, would you go away? Nothing else to fair. Come with me. Oh, mag-video ra. My goodness. Nagdatakag ka tong anak te. Okay, so. Mag-video ka, di ka ba? makapilang na video. Madago ka huna-huna. Ato ning. Panon? Saan man ni papang babae, oh? Ana. Di, para sa ato ba ito nga? Ana lang. Ngaon, managad. Loy, mura mo ni katong taong grasa. Ana lang, ana lang. Lain. Sigo ako kita naging kung lain. Ano ni? Kana. Ya, pinag-video. Awan dai. Huwag ko butangan, Giyod. So that's bag. Oh, daram tayong bag na ko. Ako dati na. Iyon, go pa hara. Sige daw. Di pala biizon. Tingnan mo, sa pag-sandal ka sa. Tigmo ka sandal ka daw. Hindi, kalain daw. O ka na, oo! Susya, nabibitawan. Tali ka, sudin yun. Tali ako. Sa likod. Liko daw, kanang sampol. This is something you should have. I promise. Diba? You're calling me to change. I promise to be great. I promise you I promise to be great. I do. Tell you what you wanna hear. Hope it don't go in and out of one ear. You the only one.